Siyempre, salamat sa mga sa blessing na dumarating. Alright. Sige, kasama namin yan. Bidang. Magandang panahon ngayon sa araw na ito. Sa blessing po na binibigay niyo. Ayan po, good morning, good morning. Yun. Sunday. At yun nga, hindi ko alam kung anong meron ngayon na mapapanood nyo na vlog. Ang sabi, parang magre-reveal ata ngayon yung motor. Tapos kunting salo-salo yung vlog ata ngayon. Okay, kung may gawa-gawa o bahagya, kasi siyempre yung gawa doon ay kung ano yung sabi ni Kano, yun lang din yung gagawin namin. Yan po, sana po panoorin nyo hanggang dulo ang vlog na ating gagawin ngayon. Basta di ko alam kung ano yung pwede nating may vlog ngayon. Basta Sunday, sarap sanang matulog. So kailangan bumangon, kailangan kumayod. Siyempre maraming salamat sa lahat na sumusuporta ng aking channel, aking mga vlog. Sa aming mga vlog, Team Pahuway, maraming salamat po sa inyong lahat. Siyempre, mga sponsor ni Kuya Nol Vlog, maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po, let's go na. Yan po, at dito na ako sa site. Sibidang, good morning. Kuya Noli, good morning. Tol, good evening. Hindi ka na magbakal po sangkap po ba? Kaya rin. Yan ang bakal. Nakakabisado mo. Oo. Good evening, Tol. Good evening. Kahiga pa eh. Wala. Lusi. At yun, sobrang madali ko kahapon. Naiwanan ko yung helmet ko. Kainan lang naman tapos. Alam ko yung kamot. Naiwanan ko yung helmet ko. Naka-recap po na siya, diba? Hindi ko alam. Nasabi ako punta ko yun. Iwanan ko yung helmet. Tulong na. Iwanan yung helmet. Ayan, kape muna tayo. Sumakit yung ulo ko. Okay. At ito yung kambing. Yan na si Arturo. Nilagay sa rep. Bilang naghingalo si Arturo. Okay. At ito lang yung muna ngayon, yung Sunday. At mamaya siguro mamimili ko ng mga sangkap. Lulutuin na kambing. Ng sangkap. Kumusta yung Sunday ngayon natin? Sunday day off. Masaya. Masaya? Bakit masaya? Bakit masaya? Magkita ko siya kay ka. Makikita mo si Rika? Ba't pupunta ba? Tulong ko siya kay ka. I-chat mo. Pwede siya sa Facebook? Yan magkita-chakin. Ha? Yan magkita-chat. Bakit man? Si Mira kaya-chakin. May? Si Mira kaya-chat. Si Mary. Kung nag-chat. Masaya daw. Masaya daw po si Pilo. Kasi makikita si Rika. Amuay. Lapit talaga si Pilo. Si Mira. Saka si Mary. Si Mira. Si Mira. Nag-chat mo si Mary? Si Pilo. Hay. Bigat ang katawan ko Sunday talaga. Sunday na Sunday. Ayan, may vlog na ako. At alam na, kasi may ngayon, may salo-salo. Yung vlog natin ngayon ay magluluto ng kalderetang kambing. Bali yung papaitan sa buhay ko Noli ay lang, sa sunod na lang nalutuin. O kaya pag dumating si tatay, si papa niya, tatay na lang magluto nun. Kasi yun ang malay mo, may ibang version siya ng paluto ng ng papaitan. So kaya naman natin lutuin yan, kaso siyempre
para matikban ni tatay. Bali, pinakuluan ko muna yung kalderita, yung kambing, kasi parang matanda na yun si Arturo. Para malambot. Kaya purusin siya. Dami ng panggatong dito. Yan yung vlog natin gagawin. Magluluto ng kalderitang kambing. Yan, kumulo na para hindi siya matigas. Ay, mayroon doon, pero mura lang. Sarap-sarap yan. Kailangan. Ano lo? May bayad doon. Ano na lo? Ano na? Kaya nga, sa iba. May isip ka lo. Amay, mayroon? Hello. Ano ba si Edmar yun na ano? Yung tilapia. Naasin na to. Ihaw. Ibilang pa rin talaga. At pinapakulo ko pa rin yung kalderita. Kuya Bong. Amoy! Buko pa lang. Matigas. Ano di ang mairing bumbugad? Ha? Nilagyan ko na. Masangkap ng kalderita. Kumusta yung biyahe ano, Ate Margie? Okay. Ayos man? Ayos. Ilang litrong gasolina na ubos? Siguro tipid sa gasolina yon. Kasi di kuryente. Tandaan na ang takbo nila. Dandaan? Atras pa yun. Hindi pa paabante. Bilis namin, wala pa. Diyan dito. Tandaan ang takbo. Tibidang. Shout out kay Kuya Bobby. Tama na. Baka matapol na yun. Yan, babalat na. Makulo yan? Malaki pa? Ayan, tinanong ko na tinanggal para mag-gisa na. At ayan po, magsisimula tayo magluto ng kalderita. Malaki, talyasi. Sana mapasarap natin yung pagluto. At yun sila, busy. Si Margie, paggayat. Sipag talaga yan nila. At si Kuya Bong nandito, saka si Kuya Arnel. Nagkikwentuhan, saka huwag kayong magdikit masyadong dalawa, baka umapoy. Para kami nag-usap. Nag-uusap silang dalawa. Nagpaplano kung saan sila mag-uhukay daw, mag-uhukay. Tagay-tagay na kayo. Yung ginamit ko margarine. Karating nga rin tadi. Oh, Karating nga rin tadi. next chat natin.
Wala pa man ito, bagal. Dagdagan mo lang ako. Katungan mo ng tao yan pag nabakat at kakamagano. Huwag ka nang buhay. Hindi naman mo lang ito. Luto dito. Hindi mo binigyan dito. Kunti lang to eh, kunti lang itong Ang kawan nito eh. kukunti ng tao yun ito eh. Dapat marami na rin. May mga plywood nga dyan na pwede i-jack. Ano yung kaya ng tao? Wah, na eh. Para lumiyab ka agad. Ang pagkakuha dyan, nilagay doon. Ilang piraso lang na yung ganyan, no? Ganyan kahaba. O, bakit? Hindi ang breathing na yan. Sana huwag kayo masawang manood itong vlog na to. Kung mahaba, sana panoorin nyo. Buhay pala yun. Palita. Wala. Ngayon, pag tao na doon, tama. Ginawa na ko ng bahay. Pinapagod brown ko muna yung mga bawang, sibuyas, sangkap. Ang bango mo kaya dito. Ang bango man. Lauren? Laurentik. Laurentik. Matangkas yan. Yan ang lugar namin. Sigurado ka Tol? Ayos na yan. Sa ginagawa mo? Pachamba to. Ha? Pachamba. Pachamba raw to sabi ni Parenjol. Pachamba lang. Masarap pa naman yung pagpachamba. Hindi pag nakakamera talaga mga ka... Akala ko yung ito. Ito mo. Akala mo lang yun. Marami nagkamali sa akala eh. Maligaya. Nilagay ko dito to. Eh, patay mo naman. Seryoso ka na dyan, Ate Bida? Amo. Pero yung iba, nakabili. Yan ah. Hindi pa na kami, hindi pa na... Bingas. Hindi pa bingas. Yung ginawa nyo kanina ng apoy dyan, wala pala yung nilagay lo, hindi man lagi nilagay.
Tingin ko. Magkano na ito? Ino ka doon? Ginong na ganyan na dinagdagan. Dorson mo mag-asal siya mo. Magkano tapos pa ito? Hindi pa nagbingay. Gising. Ay, nalabaw ka po daw! Ano yung mukhang pumapal yun eh. Patunat mo kasi. Kulang siguro ng ano, King's Oil. Hindi pa naman yata. Siguro kaya po kung ilalim. Ano ba Hindi yun? pa kumakalabog. Medyo nga po makalabog na eh. Kasi Yari. ano, Baka may pisa yung natanggal. mahirap na. Ate! Sorry po. Ayan, tawa po kayo kay Kuya Bobby. Ayan. Matagal lang malubat yung ibay. Matagal malubat. Pag malayo-layo, maaari ka namin ng mga forward. Pagdali kami ng karga. Gusto natin ng cheese. Masarap pala dyan kung nadala namin sa tingnan. Oo. Di ba mo? Nadala namin sa tingnan. Dilaw na eh. Dilaw na yung kalate. Maraming bigla doon tayo. Maraming ito. Pero isa lang yung, ayun, tatlo lang yung may bunga. Yung kung sana bilog na. Eh, kumain na ako ng buko. Dami ko pang nakakapay na naman. Peanut butter. Ganyan nga. Ano yung sunog na sunog? Hindi nga siya sunog. Pero kita naman yung lalim. Totoo yan. Oo, tingnan mo. Ito yung balik na rin ulit. Ay, mawat man si... Man si Arturo, dumating na po. Ay, kuya! Kuya Sunny! Nandiyan na po si Arturo. Si Ate Bidang, parang tinututukan mo talaga ng video. Sabi ko man, reveal yung motor kay parang saan pala yan. Ay, sa akin pala to. Sa'yo yan, kuya. Yo. Kasal mo na. Ano? Sakay ko na. Huwag kang magpiling masasaktan ka lang. Parang sana yan. Shout out. Ganda ng bahay ni Chinchin ah. Mas maganda yung bahay mo, kuya. Ha? Ganda ng Tatay! bahay mo. Oy! Kamusta? Ito. Ngayon nga, kasi Domingo. Mahina tuhod ah. Kasal ngayon ni tatay, pre? Ha? Birthday ngayon ni tatay. Dito ng gasolero. Oo. Parang Jason. Birthday ngayon ni tatay. Ay, happy birthday tay. Ilang taon ka na tay? Palyado na si tatay ka kasi. Birthday kasi ngayon ni tatay, mga... Sabi na si Kanutik. Ha? 67 na. Oo, 67? 67. Ito, gusto. Gay. Akala ko 37. Yan po at luto na yung ating kaldereta. Tayo na pamaitan. Ngayon nagpapagdigan niya yun. Yan po at okay na. Ang pamahin ng taga-Burias, dapat umalis ng... Tol! Madaling araw para po dito big Tol! Mag-isuyo ka, Tol. Ano Tol? Mag-isuyo ako. Isuyo ka? Baka magpulkon, Tol. Hindi ko para bigyan dito. Saan ilagay? Yun lang sa baba. Maghanap tayo ng kaligayan nito. Normal na mo. Oh, Isa ka. Ay. Lasing. hindi man. Hindi may uminom tatay. Hindi na ako nag-iunam. Yan po, tapos na tayo magluto ng kalderita. At dumating sila tatay. Cut, ayan. Kawali. Amoy! Mr. Waray! Ang kalderita, niluluto sa sa kaldero, no? Kaldero. Kalderita, okay? Tamo. Was alright? Siya puloy.
Amoy! Amo. Talaga mo tol biyahe tol. Grabe. Okay man? Agard. Ayos yung bahay ah. Salamat, salamat. Malupit. Congrats. At dito na si ano, Sani Parson. Sinaing. Natin yung sinaing natin parang ano na, malapit na katotohanan. Malapit ang katotohanan matutong. Bidang. Amoy, luto na yung kalderita. Saan natin lalagay yan? Kalderita. At yung inihaw. Kukuha ako ng lagayan. Oh, lagayan parang may ano. At ayun po, tapos na ako magluto. Yun. At abang-abang na lang kung sino yung maswerte na mapagbibigyan ng motor na to. Motor, sa akin kahit yung ano lang sa akin, kahit yung hindi na yung motor, kahit yung ano lang, kasi mas malapit yung katotohanan eh. Kahit yung muton na lang. Iyon na lang oh. Mas malapit sa katotohanan yun. Yung muton. Yung muton. Oh. Pero yung motor, malabo. Yung muton na lang, yung muton. Ikaw tol, ano papipiliin kita? Bigay sa'yo, yung motor o yung muton? Yung motor na lang. Para mabilis ang kaka. Sa akin, yung muton na lang sa akin. Maganda yan, pre, yung motor. Tol, maganda yung motor talaga kung isorte na ibigay sa'yo yung motor. Gamitin ng produkto. Magagamit pa yan sa pagkukay ng puso. Puso, ang ganyan ba gagamit mo doon? Hindi kuya, pag ako nagkamotor, masusundan ko lang si Mister. Ba, Maynila, pati Maynila. Diba? Patay, Kuya Bobby. Dapat pala di, pero marunong magmotor. Dapat di mo tinuturuan magmotor, tingnan mo ko. Hindi ko tinuturuan sa hawak ko. Hindi marunong yung magmotor. Hindi ko pinapamotor. No, kaganapan. Ay, pag si kay Kuya Arnil, alam na. Iiwanan tayo nito. Alas 5 pa lang, nandito na. Tay! Dapat tayo hindi. Siyempre, salamat sa mga ano, sa blessing na dumarating. Alright. Sige, kasama namin yan. Bidang. Magandang panahon ngayon sa araw na ito. Sa blessing po na binibigay ng araw-araw. Sa pagkain po ngayon na pagsasaluhan namin. Maraming salamat po. Sana po bigyan niyo po kami ng sana po patuloy niyo po kami i-bless. Maraming salamat po sa mga ibinibigay niyong blessing sa lahat. Sana po huwag niyo po kami pabayaan. Sa lahat po ng sponsor, sana po bless niyo po sila. Sa lahat po ng binibigay nila. Ngayon po, maraming salamat po dahil nagkatipon-tipon po kami ngayon upang magsayo-sayo sa Alright, amen. Bira na, bira. Bira. Handog na. Birahe! Bira. Birahe yung kanding, kaya ron. Wahay! Sige na, handog na kayo. Wahay! Sige. Ladies first. Kapoy! Ladies first. Leaders first, Tilo. Si Tilo. Ladies first, Tilo. Wahay! Kuya, Sige, kayo na muna. Oh, ladies first. Ladies first. Diba? Wahay! Kapoy! Huwag kasi kayong magyaan pa. Oo, sige na. Isa, dalawa, tatlo. Wahay! may kanan po. Isa, dalawa, tatlo. Wow! Ano gusto mo? Ayan, lakas mo daw. Yun! May kusinero pala tayo. Si Mr. Waray. May taga-sandok. Matindi. Matindi. Matindi talaga. Ang lupit ni Mr. Waray. Wahay! Hindi pa niluto. Bukas na. Ikaw ha, masig nakararas yung kuratuba nga, masig kunyamot ka ha. Wahay yun. Kayo ka, wahay! Ano wala yung hindi yan Bisaya ha?
Pasama na ng waray tayo. Waray talaga. Waray. Iba yung sa Bisaya. Waray upay. Waray karigus. Waray kalson. Waray brief. Ayan. Oh, tilapia. May sausawan. Oh. Kuha kayo na. Kain na. Bira na. Bira na. Bira na. Birahin na. Ito na talaga yan. Totoo na. Oo, totoo na yan. Bilisan nyo dahil ano, magsisirado yung kantin. Bibi, gusto mo? Itong kaldero na to, swerte ito, no? Hindi basta-basta nauubos yung Oh, surti talaga yung kaniro na yan. Oo, ganda ano kami na lang. Kasi nagsayang. Wahay! Basta inupisahan ko mga ano, sandok, yun na. Basta na maubos yan. Alright. Amo talaga ay. Tatay. Nagkagulo na dito tayo. Bigaw si Arturo. Gulo-gulo na. Nagkagulo dito. Hindi pa. Anak ko kiko. Huwag mong pasilip na bidang. Dandanin mo kasi pagsatok siya. Dandanin mo kasi pagsatok siya. Turo kasi sisigaw eh. Hindi naman, dahan lang naman. Dandanin mo lang kasi. Para, Kaya sumisigaw siya ang toro. dito yung tilapia. Ano, maraming tilapia. Oh, kuha na. Oh, tilapia. Oh. Tanggalin natin to dahil hindi naman muna dito. Yan. Silo. Kain po. Ah, halo-halo ba? Ah, sa scramble? Kain na po kasog mo sa mga sakit na po. Kain na halo pala to. Uy, ang bukan. Ay, bakit kain na tayo? Ayun, pagka-ubay. Marami yan. Hindi ko na yan pa yan. Saan mo tayo inalalan ng tayo? Sausawan. Tay? Hindi sumakay. May sarili tayong helicopter. Alam mo naman tayo. Dali, dali na. Diyan kaya ano? Kami ni Katkat. Sa si ano? Sino? No? Ayong Tricycle? Single. Single? Huwag mong katok-katok silo. Kamayin na. Huwag nang ano. Tay! Tatay! Kumain na yung kanina. Kumain ka na? Bye! Ha? Ah, pinapanood mo live? Nag-comment ka na hindi ka pinapakain? Niyayaya ka namin tayo ha? Marami kay katay. Tarong-tarong ka na tay. Sino? Paliguan mo nga tayo. Sige na. Paliguan mo nga tayo. Tilapia tayo. Ako paliguan. Lagyan yung sabon. Kinuha mo kong pre. Ano mo kong pre? Ang gano'ng unod. Bebe, ano mo nagulog ka? Amo talaga. Dami mo ikan. Tatong ulam. Baon na. Kambing. Ay, kambing pala. Kain po. Idol Benz TV. Kain. Mahulog ka dyan. Siguro nung ginagawa yun, napakalikot na. Napakalikot mo. Kaya anong sabi mo sa inihaw ng tilapia? Parang hindi pinahugan eh. Ito yung nakatulog tayo. Lalo kayo ito. Ano? Sabi ko yung pag inihaw yung tilapia.
Yung kanyang private room. Yung private na para sa lahat. Binawagan. Yung sa laptop mo. Ininin mo na dito. Yung may lapit sa ulo. May tanggal na crossfit yan eh. Atin po, yun. Tapos na mag-break time, higa-higa muna. At mag-edit tayo. At sana po, panoodin niyo yung pagluto ko nung kalderitang kambing. At yun, na okay naman sa kanila. Ribidang! Ano, kumusta yung luto, kalderita? Masarap yung luto ni Kuya Oh, Jason. parang lasang kambing. Hindi, lasang baka. Baka. Masarap. Sarap, The best. ayos. Amutay! Amo! Yan mo lang. Ayun po, ang ganito ng vlog na to at maraming salamat! Bye-bye! Abang-abang, kanino yung motor? Sa akin yun. Yung moton. Bye-bye!